Kaaga-aga parang galit ka. Anong ginagawa mo kagabi? Ginagawa? Kagabi? Wala lang, wala. Pinasok mo ang asawa ko sa bahay namin habang nasa duty ako. Sino may sabi sa'yo? Hindi mo napansin? May CCTV ang loob ng bahay namin. Hanggang kwarto. Kaya kitang-kita ng dalawang mata ko. Ang pinagagawa niyo ng misis ko. Pre, magkumpare buo tayo. Huwag ka namang traidor. Umarihas ka. Pasensya ka na, pre, ha? Lasing ako, eh. Hindi ko sinadya ang mangyari sa amin ng misis mo. Ay, hindi yun, eh. Okay lang yun. Ang sa akin lang, dapat binigyan mo yung asawa ko. Kahit 500 lang. Kasi ganun ang ginagawa ko sa tuwing nakikita kami ng asawa mo. Ayaw, di ma. Umarihas ka. Huwag kang try. No. Ganun ang ginagawa ko. Tuwing makikita kami ng misis mo. Ang gulo, ha?